May bagong bukas na bake shop malapit sa school ng anak ko. At dahil bread is life tayo, binilhan nga niya ako nito bago siya umuwi. For God so loved the world mga moms. Another day na ulit. Nagluto nga ako ng fried chicken para sa breakfast ng anak ko. So ayun, kwentuhan muna tayo. Ayun nga, ang daming nagsasabi, bakit daw kailangan ko pang ipagluto yung anak ko? Ang laki na niya at kaya na niya ang sarili niya. At ito ang lagi kong sinasabi, na kapag nawala ako, gusto ko maalala ng mga anak ko kung ano ang serbisyong ibinigay ko sa kanila, kung ano ang pagmamahal na binigay ko sa kanila. Full-time mom naman ako. Yan lang naman ang ginagawa ko. Yan lang naman ang tanging yaman ko. Ang maibigay ko ng buo ang serbisyo ko at lahat ng oras ko, isakripisyo ko sa aking mga anak at asawa. At hindi naman ako galit. Sa lagay na yan, hindi ako galit. Nagkukwento lang ako mga moms ha. Baka akala nyo, Tiana. So, balikan natin itong si Pidol Bake Shop. Siguro yung may-ari nito, idol na idol niya si Dolphy. Kasi kahit yung logo niya, kitang-kita yung, tignan nyo yung picture ni di ba? Bang tawag dyan? Basta yun, yung mukha ni Papa Dolphy. Ayan, nandiyan. So, bago tayo maligo, papasukin muna natin ang swerte. Nakaugalian ko na yan, ang maligo bago ang gawaing bahay. Syempre, kailangan laging may palo. So, for today's ulam, sinigang. Yun lang, bye!